my name is Mahalia Alca Martinez. I'm 23 years old. Hi po kuya, ako nga pala si Anthony Paglinawan, aka Tonyo Coliran. Nag-audition po ako sa PBB o sa bahay niyo kuya dahil gusto ko po makapasok. Dahil sa tingin ko na ako po ay karapat-dapat. Dahil ako po ay masipag. Kuya, sobrang sipag dyan talaga kuya nung kami pa. And, dahil hindi po ako madamot na anak. Nung kami pa kuya, mababait yan sa kanyang mga kapatid kuya, sobra talagang mabait yan sa kanyang mga kapatid. Tsaka bilang eldest po sa magkakapatid ako po ay tinutulungan ko pa ang aking mga kapatid. Totoo po yan kuya, sobrang bait niya talaga. Pati sa akin, sa kanyang mga kapatid, sa kanyang pamilya, sobrang bait niya talaga kaya. Kaya hindi ako nagsisisi na mahalin siya. Gago! Dati sobrang mahal ko talaga siya nung kami pa. Tsaka, kuya, hindi po ako marupok. Mahal, gusto ko nang bubalik sa iyo. Ay na lang, uy, amo ka kuya, di na lang kumodisyon, uy. Ataya sa buwa mo, makibalik lang ganit ta. Kapoy-kapoy na Tagalog diri ah. Paasar na mas kuya.